found a love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. Welcome sa ating bagong video tutorial. Ang tatuturo natin sa inyo ngayon ay yung strumming version ng kantang Perfect ni Ed Sheeran. Okay? So, sa kanta na to guys, ay super dali lang ng mga chords. So, kahit mga beginners natin ay matutugtog nyo to kagad. Meron din tayong tutorial ito, pero 3 years ago pa. So, gumawa tayo ng remake para mas maintindihan nyo yung pagkakaiba ng strumming at saka yung plucking. Meron din tayong ginawang isang video para mas matutunan nyo. Okay? So, yan. So, sa kanta na to guys, ay apat na chords na tatandaan nyo hanggang mag-senior citizen na kayo noon. Okay? So, apat na chords lang hanggang matapos na yung buong kanta. Yan. So, papaninig ko muna sa inyo guys yung mga verse para may idea kayo kung natuturo natin, ha? So, dito yung banda sa may, I found a love, oh me. Okay? So, doon yung banda, no? So, paano yun? So, yung mga chords natin guys, para sa verse, at pre-chorus ay G. Okay? Tapos E minor. Tapos C. Tapos D. Ayan. So, 2 times yung gagawin yan, guys. Pag nagawa nyo ng 2 times, ay tapos na yung mga verse. Tapos, 2 times yun rin yung gagawin para sa pre-chorus. Okay? So, ganun na siya kadali, di ba? So, ayan lang apat na chords na yung tatandaan nyo hanggang matapos na yung buong kanta. So, kahit yung mga beginners natin, matutugtog nyo yan kagad. Okay? So, paano naman yung ating strumming pattern para sa buong kanta? Pero na lang sa chorus mamaya magbabago yung strumming, no? So, kung makuha nyo to, makukuha nyo na yung buong kanta, pero lang sa chorus. Okay? So, ayan. So, halimbawa, naka-G kayo, pwedeng apat na down. So, 1, 2, 3, 4. Tapos, ipatay kayo ng chords. 1, 2, 3, 4. Okay? So, yan yung unang strumming pattern. Yung pangalawang strumming pattern na pwede nyong gamitin ay 6 na down. Pero 2 times yung gagawin. Bali, 12 lahat. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos ulit-ulit yun. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay? Bali, 12 lahat na down. Kada chords ang gagawin nyo. Okay? So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay? So, yan. So, pili na lang kayo dyan sa dalawa, guys, kung ano yung gusto nyo dyan para mas komportable sa inyo, makapili kayo kung ano yung mas gusto nyo, okay? So, ayan. So, kanta na kagad natin, guys, yung mga verse para may idea kayo kung paano siya sasabayan ng kanta, okay? So, I found a love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. Tapos ulit-ulit yun. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were someone waiting for me. Okay? So, yan. So, ganun na kadali guys yung mga verse, no? Yung pre-chorus, same din ang mga chords niya. So, kanta na kagad natin siya para masatutunan nyo. So, waiting for me. Tapos pre-chorus. Sweeter is it when we fell in love. Not knowing what it was, I will not give you up this time. Tapos ulit-ulit yun. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own. And in your eyes, show holding mine. Ay. So, yan. So, ganun lang kadali yung pre-chorus, guys, no? And then, after nun, pupunta na tayo mga chorus. So, yung chorus, guys, ay dito yung banda sa may baby, I'm dancing in the dark. So, dito yung banda, no? So, paano yun? So, yung mga chords natin, guys, para sa chorus ay E minor, tapos C, tapos G, tapos D. Ayan. And then, 4 times yung gagawin yan, guys. Pag nagawa nyo ng 4 times, ay tapos na yung mga chorus. Okay? So, yung ating strumming pattern, guys, pagdating ng chorus, ay mag-iiba na yun dun, ha? So, ang strumming pattern na natin sa chorus, halimbawa, naka-E minor kayo, ay 2 down kada chords. So, 1, 2. Tapos, lipat kayo ng chords. 1, 2.
1, 2, 1, 2. Okay? Or, yung anim na down na lang, di ba? So, halimbawa, naka-E minor kayo, anim na down. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hindi na siya 2 times, no? Tapos, lipat na kayo ng chords. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan. So, ganun siya, no? So, nakakahingal pala pag puro down. Okay? So, yan. So, ganun lang kadali, guys, yung kanyang strumming pattern para sa chorus. So, tandaan yan, guys, no? Para sa chorus yan. So, yung iba, pare-pareho na sa kanina tinuro natin para sa verse. Okay? So, yan. So, ganun na kadali, no? So, kanta na kagad natin siya para mas matutunan nyo. So, baby, I dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. And you said you took a mess, I whispered underneath my breath. So, yan. So, ganun na kadali yung mga chorus, no? And then, after ng chorus, guys, ay meron siyang maikling interlude lang. So, ganito yung mga chords niya. G, D, E minor, D, C, D. Yan. So, ganun na kadali yung interlude niya, no? Ulitin natin. G, D, E minor, D, C, D. Okay? So, yan. So, tagi-isang strum lang down. Isang strum down lang yun dun, guys, sa interlude para hindi na kayo mahirapan. Okay? So, after nun, babalik na naman kayong verse. Tapos, pre-chorus ulit. And then, chorus ulit. And then, interlude. And then, chorus ulit. And then, tapos na yung kanta. Okay? So, yan. So, ganun lang kadali, guys, yung buong part ng kanta na to. So, ang gagawin natin ngayon ay kanta natin siya simula sa pinakaumpisa, simula sa verse, hanggang sa chorus para mas malaman ng mga beginners natin kung paano siya masasabayan. Okay? So, pwede nyo rin akong sabayan, guys, no? Para mas matutunan nyo ito kung malaman nyo yung... Tapos chorus ulit, and then tapos na yung kanta. Okay? So, yan. So, nalaman na natin, guys, yung buong part ng kanta na to. So, again, kung gusto nyo matutunan yung plucking nito, punta nyo lang sa isang video natin para matutunan nyo yan. Okay? So, yan. So, enjoy sa bagay nyo matutugtog, guys. Ito tayo sa next video natin. Bye!